Yelo, te. Sulit, diba? Ngayon lang panahon. Yelo, te. Mapidaso ka naman kasi wala man naman. Peruano, mapidaso. Huwag buwag na. Walang lang. Ano lang to, buwag. Oto, sa'yo mo itong naidot. Ako itong kakulawin. Balik na ito. Tawag ang gato. Atulong kilo ba ito? Atulong kilo ba ito? Kilo so, kasi gusto rin dito. Wala nung kaya. Ako ng bulat. Ang taman ba? Huwag ka mga tagalan para maniwit. Pinatira. Paraon. Sila pa, ano ba yun? Iba naman yun. Iba. Halimbawa, mga paruri. Te, yelo, te.
Yellow.
Nak mainom, isang tao, panisan ko. Kakadyo. Kasi ako,
Ano sa tatot? Ano sa tatot? Taga, elevasyon. Taga. Name. Natingan.
Oo, porte mga. Minado lang. Oh, minado lang. Ano? Sa inyo ako pa dyan? Sa inyo ako? Tapos? Sa pajak po, may pajak eh. Po, may pajak. Sakap? Ah. Yung may parang motor mo nagkaroon ng programa. Naman lang.
8,000, kumprahan. Ano, ino? Sa Amerika, Mura, di? pinaulit ni Kauspas, dahil na mga pwede magdalaga sa tulang ko, si Delight Cielo. Okay, sabi na pinita ako, kaya lang, very short na sa panahon. At uli ako din February, sumuratuhan Mayo. Okay, sabi ko na, ako masyado. Gapa. Ikarding para inom. Tunay. Pagalo. Kaya, burger sityo. Oh. Sabi niyo da. Nandito kung gulayon.
Ano nakatawa? Ano, dala ko lang ako ng ano mo, karabi. Magnoon. Anong pwede tiningan yun? Lagyan mo ng ano, karne. Yan. Tapos kamyas. Ano yan? Dito. 100 kilo. 140. 140 kilo. Ano na nasasabi mo? Ha? 140. 340. Iyo. 140. Ano, 130 ka na? Sige na, mamaya ng bayan. Beto ba kini? Oo. Isan mo lang, pag-round. Ano kung niya? Ang iba? Bakit na payo? Oo, payo. Oo. 130 ah? Oo. Sabi yung cinta. Ha? Pamawan? Ako? Ay, pamawan na lang kami. Oo, labas na lang. Amay pa.
Di ko maamin.
Ay, nagano di mo daw. Kasi, Di ba man? Di ba man? Sini kalian. Sini.
Budok-budok, tulak. Yan yung panghirap. Plus, gabos, naguruli, alis ng Rocky. Ang branot ba, kaya, pinaguli sa bagong tulong tao. Ang branot ba, kaya,
Sigla, sigabo. Mga Barnao. Uy, lahat, lahat. Sabi na sa atin. Sigla, sigabo. Purnalay. Purnalay. May ang ako, diba?
masabi ang nararamdaman. Ang panahon.
Iwan sa galad ka. Wala na, wala na nag-debate sa eh. Wala nag-fight, wala nag-sana. Hindi pa nakasali. Hindi wala sa mga kulang garato. Hindi lang garato. Yun ay alam. Di ko kaya na tinaturido.
pag-ibig ng puso. Inadulas. Kamera. Oo. Daya ko la, oh.
Awang ka buwan. Okay. Dahil sa pwede ka na para buwan dyan. Para para ano o sintay. Kung ka mag-ano ko. Report ko na nagpais. Wala lang yung kulang ang kwartado. Wala. So, kabang dito sa tempo ka na. Sa TV na no? Wala doon. Kumbaga ini radyo. Pan ka ba na ano? Sige. Sige. Problem sino? Nagani pa gani. Nagani ko laki. Sino mo ko sa yan? Ba ko kami ruwa. Kung gaano. Ibigin na ng puso ko.
Yura.
Uli ka bono, report. At nga ba gani? Nakulao? Pinuus mo rin, right? Sabi ka rin, ano pa ginagawa mo sa iyaw?
kilo. Pasok sa barangay, ha? Pantisan. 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 Pinasong pala. Pantisan. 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 Ay, bilag-bilag o ano? Pantisan. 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 Pantisan.
Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Pantisan. Ang laman? Pantisan. Ang laman? Pantisan. Pantisan. Minti ang kabangkan laman. Pantisan. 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 Pinagab lamang ako. Pantisan. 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 Hello, nakulan. Pantisan. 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 Pantisan.
Pandesal, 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 Sabi ko pa tayo, Pandesal, kaya Pandesal, parit sila. Ang Pandesal, grand prize, 4 million. Pandesal, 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 10 million ang Pandesal, Pandesal, Pero nalanggaran sa ano sa Pandesal, i-like mo sa Pandesal, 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 puntahan sa ano. Pandesal, Ilang puntahan. Pandesal, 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 Pandesal,
Pandesal. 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 Na Bapon ba ka doon? Kabanga. Ang kabanga ay yung malugari. Ang kabanga ko ano? Ang kabanga sa 80. Battery quick na pa na.
Inaan. Ayun. Yan. Ano ini puro pundasa? Ano yan? Buwan? Ano naman ang bago ka buwan? Nauli ang basan. Ang pabukas sa barangay. Oh, sira ko. Manang sira ko niyan doon. Uy, dinalan niya. Putan no. May isbol na lagi dito. Kasi isbol mo. Okay. Dahil kilo. Marami din. Sikap na rin naman po na kita. Ano ba yung tama no? Kasi, Wala ka nagtulak ng puti. wala na po. Ha? Tawa na lang Inoy. Sabayan na sa kuya. Tataw ko na kayo dyan. Ayo. Ay, parang sa buhaya. Buhaya ka nga, katabay na ano na naman? Tabay na tapos tayo naman. Siguro mo tatawid doon. Ay, kapag wala kilo pa dito. Mapag na to. Yan o, electric po. Ano kami mo? Ito, may kilo. Ang kilo ka, pinidado na. Uy, hindi siya rin bilog na, uy. Hindi mo nagawang forward. Grabe sa kilo ka. Ay, payasing ko. Ay, ados. Nasa mo daw, alay mo na. Magulay ka, Noy? Ay, tayo liyo mo. Ano, magtulak na. Sabay na sa ano, ikaw ko. Sabay nga nagkibulaw man. Tao ka kasi ni. Ito nung tulak. Payo, Noy, yung paano? Payo na ako. Payo na. Tulon mo na. Payo na. Nasa doon pag mahilig sulan di mo. Minayirin ko yung tagibag ng pira. Bantar kay, lagi ito.
Boy, wala to ni Boy ah. Dalam kasi gini. Ano oras ka matinda? Ito raw. Iwan ko niya. Yung mukha na lang ako. Dari nga rin. Burbong play. Dari nga rin. Nagpatinit. Tinangan ko nga sa labas. Labas mo yung. Labakan na. Iwan nga rin. Hindi ka ba nakakalin daw? Tinangan ko nga rin. Tinangan ko yung. Ako medyo muna siya pero kung gas kuya. Hindi na kumarataw. Tapos di kasi pa na ko. Hindi ka na ay kamapakan. Ay, berbang ko eh. Oh, tingnan ko yun. Ano mga tingnan mo? Wala siya ako sa sarong kilometer report po ako dito nang pa yung istulap. Labas ni Boy pa tangas ko sa kaya ko. Minta naman. Ilan naman Boy? Labas ni Boy, yung pinagkatalay, padra ko lang paano. Iya na, Ada ganito. Hindi ko lang paan. Boy, may mabawal na boy. 140. 140 na ba sa pundahan ba? 140 ang pundahan. Sa burbang kulit boy. 160 sa burbang kulit. 140 digre, 160 ang kilo. Dapat boy. Dapat doon. May ilipin ko sa duwa. Ako rin may ano. Iya yang mas. 60 grams, 3/4 when plus 119 boss. Pinason ko na boss, sabi. Hindi ko yung tinadok na ha?
Lagay dito. Baba. Hente sa laman. Ikan ka ba nga? Wala, unti na wala nung 5 minutes na tayo mo. Kuya na, magkayo nila ka nga. Sumuni ka buwang. 4 kilo. Sa laman. Yung black shoes doon, makalagdo ako. Marunong ko ka. Para man ko, hindi pa man akong black shoes na Sinarap ang plastic mo. Kung ka lang kung anong year mo. Hindi ko pala Ha? Hindi ko pala Amin na tuntong ko pala. Wala ako.
Akin si Bubay na tayo. Diba? Ay, mga taga-mali. Ay, gusto mo. Ngayon ang patago.
140. Walang mali. 140 ang kilo po. Ayaw pagkawan. Walang mali. Ganun lang, mali sa mga... Walang mali. Palit naman lamang. Ang mga alas, ito na klase puro. Baka din ang balik. Mabalik ako sure. Anong oras? Para ano? Ano anong tao? Naglalak ako sa mga. Kaya may itis, diba? Ay mo tiyo. 140 ba lang kilo? Ito mahirap yung... Sobrang sarap pa makahirap yun. Wala, pero ka boy. 140 ang kilo niya. Bilog. Sa laman yun. 80 ka mga. Yeah, sarap pero boy. 300 grams. Kasi na. 150. Okay? Ay, sige na pa 160, bawasan ki, ano, 140. 140. Ay, 144, tama 44. 140. Ito yung manda sa kilong, ano, Yelapin man. Yelapin na sila. Kilo o 60 ng kilo. Hindi man isang kilo. Sila ka ba? So, ito na 60 grams, 132. 132. Ay, sige. Yan ang parinig na rin. Ganun kaya 140 din. Mura sa benta. Bro, wala ka.
Ito agad para reyes na. One, two, three. Sabi na. Hindi o, gataan mo. Silang mo gataan. Uy! Come on. Hindi pa magigisa Ano ba? ba nagtike? Ha? Nagtike ba? Hindi naman, pagluwas ko din pa magigisa. Ay, basta din.
maganda eh. Ano yun? Oo. Ano yan? Pundahan. Dahan. Pundahan. Wala kaya. Ano yun? 1 port.